Magandang araw po sa inyong lahat. Malugod na pagbati mula sa PNP, NPSPG at PNP Medical Reserve Force. Ako po si Mark Michael Garcia. At narito po tayo ngayon sa Mall of Asia Mega Swabbing Facility para ibahagi po sa inyo, step by step, ang swabbing process. Step 1. Mag-fill out ng Case Investigation Form o CIF. Downloadable po ito sa ating Facebook page. Step 2. I-submit sa local government unit ang CIF. Step 3. Ang LGU ay i-scan at i-upload ang CIF sa COVID Document Repository System o CDRS. Step 4. I-encode ng PNP-FRF ang data sa Philippine Red Cross System at makaka-receive ang client ng text na may reference number. Step 5. Paghatid o pagpunta ng isaswab na tao sa MOA Arena Swabbing Facility. Step 6. Verification ng reference number na tinext sa client. Step 7. Encoding and issuance of barcode. Step 8. Swabbing ng client. Actually, hindi naman siya talaga masakit. Dito naman sa labas ng MOA Arena Mega Swabbing Facility ang Step 9, kung saan babalik na tayo sa sasakyan para ihatid na tayo pa uwi. Step 10 ay mag-login lang sa Philippine Red Cross link below para malaman ang resulta ng ating swab test. Stay safe, practice social distancing, wear face mask, face shield, and proper hygiene. Muli, ako po si Mark Michael Garcia. Thumbs up po sa Philippine National Police, Philippine Medical Reserve Force at sa ating mga medical frontliners.